Okay guys, I'm back again May project kasi tayo ngayon Kaya nagbalik tayo sa vlogging So, gaya ng dati Nag-canvas muna ako sa tatlong hardware So, ito yung mga nakalap ko Na mga presyo Presyo kagad tayo Ito yung mga ginamit Sa bagong project natin So, duplex residential So, so ito yung mga ginamit uh, 16mm 12mm tsaka 10mm yun lang yung ginamit ko doon hindi na ako gumamit ng mga 9 ah uh, dating gawi umikot muna ako sa tatlong hardware so yung isang hardware bago yun so binabaan niya ako sa una ang unang presyo nung 16 na, na canvas ko 360 pesos so 360 oh, mahal no 16 ah uh, doon sa pangalawang hardware so medyo malayo yun so binabaan niya ako ng malaking presyo uh, halos 18 uh, binigyan niya ako ng 342 sa 16 mm sa next hardware so okay na ako doon sa 342 tapos ikot pa ako ulit binalikan ko ulit yung medyo malayo rin pero nagde-deliver naman sila so ito yung binigay nila sa akin uh, doon sa pangatlong hardware 334 so 334 ang laki kumpara mo doon sa 360 so sa 334 ang sabi niya bibigay ko sa inyo yung ganito na uh, 334 pero hindi niya pinapangako na hanggang matatapos 334 yung presyo niya so medyo magalaw ang bakal so umano pa ako bumili ako ng mga 300 pieces uh, unang unang ano ko unang bili ko sa kanya 300 pieces na 16 mm so since na 16 mm doon ako kukuha sa pangatlong sa pangatlong hardware ang presyo niya sa akin ng 12 mm is 188. So, hindi rin niya pinapangako na hanggang matapos yung pinapagawa kang project, eh, mabibigyan niya ako ng 188 pesos. So, yung 188 pesos na yun, uh, doon ko rin kinuha. Then, yung 10 mm na bakal, mas ma marami mabibili bibili natin ito. Kaya, yung unang hardware na pinagkanbasan ko, ang 10 mm nila is 145 pesos. Sa pangalawa naman is 138 pesos. Pero dito sa pangatlong hardware na pinuntahan ko, pineresidual lang niya ako ng 132 pesos. So medyo malaki yung kababaan nila dito. So uh, hindi rin niya masasabi na bababa yung yung mga presyo nito at tataas yung presyo nito. Kaya 132 di pa naman umaalis yung presyo. So, nandiyan yung mga presyo ng mga bakal. Yan, yan yung mga gagamitin ko dun sa, sa project ko. 16, 12, and 10. Pagdating naman sa CHB, ang presyo doon sa isang hardware, 15. So, dito naman, ang presyo dito ng CHB is uh, 16. So, dun na ako bumili. Dun na ako bumili dun sa ano, para isang hardware na lang yung yung ano ko, uh, kukuhanan ko. So, 17 kasi eh. 17 kasi yung ano, ginawa nalang 16. So, piso. So, kung mga ano, dalawan, kung maka 2,000 ako, 2,000 din yun. So, yung D4, uh, 14. So, same lang sila, 14 din. So, yun. Doon ako bumili ng mga, ng mga, ng CHB. Okay naman, yung unang deliver sa akin 800 pieces, okay siya. Patibay siya, kasi na gumagawa din kami ng hollow block. Uh, tingin ko, yung palabas dyan sa hollow block na yan, mga siguro mga 110, 100. Kasi kami, nung ginawa yung dream house namin, nagpapalabas lang ng 80, 70. Kaya parang adobe na rin yung mga pader eh. Yun, ganun po yung, ganun po yung experience namin sa CHB. So, pagdating naman sa Graba, saka sa S1, S1 yung buangin. So, doon din ako bumili kasi uh, 1.6 lang yung bigay niya sa akin. Uh, ano yan? Uh, ilang bang cubic yun? uh, same lang sila 1.6 uh, 1.6 per 1.6 cubic ang, ang graba nila same lang din 2,100 single yan na single isang order minsan kasi the umuorder palagi double ibig sabihin dalawang L, dalawang 1.6 so 320 yung kada order sa sa graba naman 2,100 So yun, sa cemento naman, yun yung mga unang canvas eh. Uh, actually yan talaga diyan talaga iikot yung pagpapagawa ng mga bahay nyo. so yung yung rep, yung republic naman natin cement dalawang klase ang binibigay dito eagle tsaka republic so ang ang semento dito uh, yung eagle 200 yung republic ang bigay sa akin 206 lang So, napaka-baba dun sa pangatlong hardware na napuntahan ko lalagay ko na lang sa description sa baba kung saan siya dito lang kami sa Bulacan sa Migiginto sa May malolos yan ang bigay naman dati uh, 206 talaga siya hanggang ngayon 206 yung bigay sa akin nung nung semento ah uh, dito dito kasi sa presyo ko lang agad yung presyo kasi magsa-summer na mag-iinit na magtatag-init na marami ng magpapagawa ng bahay So, sana mayroong kayong guide kung malapit kayo sa amin dito. Ito yung presyuhan sa ngayon. Sa ngayon. Eh, hindi ko lang alam kung magbabago to. Kaya, next vlog natin, pag-uusapan ngayon, na uh, bibigay ko naman sa inyo yung next canvas ko about tubular, mga lineal, uh, mga roofing, lineal meter kung magkano, uh, at yung mga pipe, tsaka yung mga kuryente. Kaya next video natin, uh, abangan nyo kasi magka-canvas ako bukas. So, mag-ano kagad ako. Mag-share mag kagad ako. Kaya maraming salamat guys. Uh, Say siya na kayo. Ngayon lang nagka-project. Ngayon lang ako nakapag-share. Uh, ngayon lang ako nakapag-update dun sa channel natin. Kaya guys, see you on my next video.